Lalis ka. Lalis ko na si Boy. Anong ko sila Ay, mga bahay na ako din sa gawas ka. Lalis yung Atay sa manok. Atay sa baboy. Mga unta. ang tao yun, mga akong sakyanan. Yang sakyanan kaya nangayo lang po nakukuha niya uwan biyo. Ang nagkaanak in their 40s. In their 40s. In their 40s. Hindi ba sa nagkaanak? Hindi kasi 39 months. Sila tayo ngayon Si ang Nats kaya sa letter A. Hindi, o taga-apro. Nahuli man Bugay sa'yo. man sila namingan sa Panginoon. Kuhan pa man sila sa mga lamingan sa Panginoon. Ang sisay na yun ang nanglakaw sa'yo. And Julie. Sisay na yun ang lakaw niya. Tatlo. Pero sa Daghang pa ba yan? ako mga kabot at mga bukton. Kasi na ako daw ganit-talik paninda kawin. Kinuwag ko na matay gahapon na. Ang dami daan kaya kasi ibiyan. Sila nagsad sa makarato. Diba? Ayun, ako man na dyan ang atong dating na. Ang lalaki naman. Lagi may kaya mami pag kaya nanas mailog. O kapag mayo, wag ko kayo eh. Oo, pamaga naman yun. Ay, lami. Kaya makuhan. Ay, pwede kumaman ka. Hindi kasi, ano, Mainit. pwede. Kasi kung 26 pa ka, depende natin na alam mo kung ilan ang alam. So, hindi si B, hindi si E. Pwede si D. In their 40s. Sige. Si Loida. Si Lloyd. Okay, letter B. Loida. Forward, please. Si Arlene, si Arlene, teka, anong age ba siya sinasabi niya kanina? Hindi natin nanonood. Kasi yung age kanina parang 40 plus na siya after 40s. Pwede ba si ano na lang? Si Jonah? Si Jonah. Si... Okay. One more. Hindi siya. BNP. Si A siguro, si Nats. Di ba 39 siya nag-asawa, sabi ko? Kasi sa ako, A. Bilas. Yeah. Nakikinig tayo sa mga sinasabi nila. In their 40s. Loida. Jonah. Hindi ko na tatanungin kung bakit ako pinili. Di alam ko sila pinapilin mga bahay. Haba yung deliberation. Hindi ko mukhang perfect. Agree ba kayo, Linda? Lawrence? Ano sa tingin niya? I think Ano lang kung murag kapalitan si baskog mo sa Luya. letter G. Si Nats, palitan ni G. Bakit? 26 siya nagkasawa. Yes. So, tinisip mo, dapat 40 siya na. Siyempre, magkakaanak ka na. Yes. Hindi, 26 eh. Huwag niya. Ang nahanap natin dahil nagkaanak ng 40s. Yes. Oo. Parang hindi Okay. oo. Oo nga. Ay, ito si Lawrence. Sabi natin sa Si or F po. si Arlene. Ako. Kay letter D. Tatingin ko lang po Kay D. Yan eh, mga tingin lang nila. Tingin lang nila yun. Eto, tignan natin ang tingin. Ni Chiska, at saka yung mga Chiska! May suggestion ba dyan? No, agree kayo sa pili ng mag-asawa? Kasi nagagalit siya na hindi naman kami kasali dyan sa paglalaro. Hindi yun lang. O ikaw na. Yung A, papalitan ng B. Ng A,
Magpapag ka ng C. Pa. Bakit? Kita ng A. Bakit? Bakit? Kasi, mas tawa yung B kaysa sa D. Talaga. Hindi naiintindihan mo. Sinabi yan, sige. Asawa niyo. Hindi. Bahala kayo, basta. Eh nga ang sabi. Kanak ng 40s. Kanak in their 40s. Basta ang nagkaanak eh. Hindi naman kayo nagkaanak. So, nagkaanak. For that so, so kayo kayo makikinig sa mga bulong-bulungan at mga haka-haka. So kayo ay Lumalabas pa ito kasi. Kinsa may wala na. Okay na ako. what is not your final judgment? Final judgment. Final judgment! Okay, sino mo? Maliit din nila kanina. Yan yung orin niya eh. Ako nga, wala. Sino mo rin Noida. Sino yung gusto nila pagkakas? Chris, kulada. Balik. Mami Nats. Hi, Mami Nats. Mami Nats, nakaranas po ba kayong mag-alaga ng bata? Wala. Napadata. Pero, ang tanong! Mami Nats, kayo po ba ay nagkaanak ng inyong 40s? Sumunod. Mami, yung anak niyo po nung pinanganak niyo po nung 40s kayo, unang anak niyo po ba yun? Ilang taon po? Kayo nung nanganak kayo? Amazing. Ang sa'yo na tayo. Pagka sa anak ko, andito yung anak. Hey, hello! Ayun nasa likod? Yan. Ayun nasa gilid? Dati ko anak. Beer na. Nakapumunta. Nalapita ko yung anak. Okay. Ano Ano pangalan? ano pangalan mo? Berna. Perna. Okay. Nakaka-inverna ka naman. Ilan taon? May gusto ka ba sabihin sa mga magulang? Salamat na kahit na medyo matagal kayong hindi nagkita, eh, nagkatulungan pa rin kayo bandang huli. Kasi kung hindi dahil doon, wala ako dito ngayon. Oh. Ilan taon ka na? 30. Ilan kayo mga kapatid? Ako lang po. Ay, sila. Mas ka, bigyan ka ng kapatid. Okay, So, may asawa ka na, may anak kayo. Opo. So, may apo na sila. Opo. Very good. Ito yung asawa. Bakit? Wala na! Ayan. May apo na pala sila, oh. Yun, anak ko yung kanina. Kanina! Kumanta! Ano kayo na ulit? Yung opo. Marinig nga ulit. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round. Oh, Ang galing sumaya. Thank you. May gusto ka bang sabihin kay Lola at Lolo? love you. Nalusaw na Tanaw ko na sa planggana. ang puso ng Lolo. Tingnan din suot. Thank you po. Thank you, Mami. Dili ka dayon do? O di ba ito? Sabi ba dili ka dayon? John. Dili ka. Okay, ulit ang soprano. Kagapon bro. Dito. Kagapon. Oh. Iwan man pag uli na. Uli man dayon min eh. Sunod-sunod naman ang
project. Nagkaanak ka Junaki sa naging nanay. Ewan ko ka na lang ako ulit. 40s. Nga nila, doon tinabalik ko eh. Dugay ba na sunod kong buha eh? Dahil ko kakauban, dugay kayo sunod. Sabi ko kayo din sa mga kuhan gabi eh. Hatag na ako kaka. Ilang taon po kayo nagkaroon ng Junakis? Sa mayroon na po, ang ibang kaon, mga seafood, manok, maksa, Ilang taon na po kayo? Ayun, dahil ko yung Hindi ko na pag-gets pa. Wala pang limang kuwan. Hindi, yung mga bata ko, inatang mo ko. Ito sila. ikaw, sarado din ang mga puso. Alam, di ba talaga to? Kaya, Ikaw, kasi, ila, Tinalagyan ko na lang ang pangalan. Charles, ikaw? Carl. So, ilang taong ka? 66 Ikaw. Ang galing sumagot. Ano masasabi niyo sa mga magulang niyo, kay mami at daddy? Maraming salamat mo dahil kay Pila tanan ako, te? 40 plus 25, napadre ka na 250. Ikaw, ikaw, anong sasabihin mo? I love you, Mami. I love you, Daddy. 80. I love you, mami. I love you, daddy. 80 tanan mga bay. Message niyo po sa mga anak ko. Nga dati, ako lang min. Okay. Manisunod sila. Tinanong ko, mami, sino makulit sa inyong dalawa? Sabi ko itong panganay. Ay, buga lang na, di ba? Ayun, kay lahi man siya timpla, lahi ko to timpla. Kira na? Halang-halang man ning usa niya mo sa kuan murag minudo ba. Matanda na ako nung pinanganak ko sila. Nami ang atay nga baboy. CS talaga sila. Hindi ko na normal. Okay lang naman yung CS. sana magkaroon ako sa Diyos. Kasi mga pagit sa mga Thank you. Ano yung sabihin? Ano yung sabihin? Namiss ko magpapakatay. Parang labas sa ilong. Huwag kayo pag-usapan ng ilong. Nay, okay. Sige, stop it. Back to you. Gusto daw nila ng kapatid na babae. Ay, pwede pa ba? Hindi na po. Gusto ko ako. Ay, Lahat. Ay, Ayos na po. salamat. Thank you, Joy. Josa and Josa. Uy, 2-0. Aba, para mag-perfect, ha? Loida. Ate Loida, nakaranas po ba kayo noon na mag-alaga ng bata? Yun. Yun. Ano nga yung sabihin nun? Nagkaanak po ba kayo nung kayo ay 40s? Kailan nakita ko na yung pumpkin? Saan? Oo. Ilan taon na yan? Ilan taon na? Di ba? Mag-aanin mo rin man. Ilan taon po kayo nung nanganak kayo? 45. Thank you, Teha. Kung ihatod ning akong sobra. Isa lang. Gracias sa Diyos. Yan, nagpainit-init ko diri mga bay. Nga nila ni akong dagway, no? Murag gwapa, murag dili. Pero luya pa ako mga unod. Kasi bilang na ako maglakaw-lakaw ba. Ya, maadto ko rog Park Mall, magpalit ko dahon. Dahon sa JJ. Wa man misunod tong duha. Ang kaluha.
Ako ni hatod akong sobra niya. Mulakaw na ko. Ay, kinabuhi sa tao. Nandiyan ka iyo. Kato ba yung dito naglagsista? Yan, painit ta gamay. Murag naluya na ta ni sige. Tago sa balay. Ay, Ginoo ko. Ang akong gipaapas ang duha ka kaluha. Wa gid kasunod, naabot na daw sila dito. Layo kaayo. Ingon ko diha ra sa unahan. Moto akong gikaon mga bay, atay sa manok ug atay sa baboy. Lami kaayo ang atay sa baboy, ang atay sa manok di na ko, wa na ko na feel ang lasa. Painit-init ta ani gamay ba kay wa na. Unsa naman ta ani? Andro, dali na Andro, kuyugi ko lang. Bisig matumba niya ako. Ano naman, naghubo naman sa to. Nag-ilis. Tala na, be. Asam? Upa na, kung atupak mo nung Gani ko, nga. Kalakaw-lakaw ko sa init. Masakit lang niya akong tilo niya, pero okay lang at least. Singot-singot ko gamay pa. Wala na, be. Asa man pa ingon yung bayhana ni oy. Jilagan kayo. Ay. Nangingi. Kauna na lang na pa niya, papalit na lang kanon.